Hello, good day everyone. So magandang araw sa inyong lahat, magandang tanghali sa inyong lahat. So it's me, Justin again. So if you are new to our channel, so welcome. Kung na-miss out mo yung mga ibang videos natin or the previous videos, you can check out our channel. So today, ayan, ang gagawin naman natin ngayon is hair. So may dalawang paraan kung paano gawin ang hair. Okay, unang-una is shape. Kung yung shape is i-shape mo yung i-trace mo yung mga hair, and pangalawa is yung stroke, which is easier. So in this video, so magiging dalawang part to, abangan nyo yung second part ng video na to, okay, or ng tutorial na to. So in this tutorial or in this video, ang gagawin natin or gagamitin natin is pat. Okay, so let's start. Huwag na natin patagalin. Oops, sorry for that. Okay. So, first of all, balik natin yung yan. So, this is our reference. And then, doon tayo sa hair. So, ang gagawin natin, gagawa tayo ng panibagong layer. Burahin ko lang yan. So, this is yung hair. Then, ang gagawin natin, lalagay natin siya sa ibabaw. So, new layer sa ibabaw ng hair. And then, punta kayo sa pen tool. Pen tool. Make sure nakapat, hindi shape. Dapat nakapat. Okay? Nakapat. And then, pangalawa, yung brush. Okay, yung brush natin. Yan, check nyo. Opacity, 100%. Flow, 100%. Yung size, bahala na kayo dyan. So, as for me, 25 na lang muna. Okay. So, ang gagawin natin is that, balik tayo sa pen tool. Pen tool. Make sure nakapat. And then, yung layer natin, kanina, ito yung layer. So, ang gagawin lang natin, trace lang natin yung hair. Okay. Hair strands. So, unang-una, identify natin yung base, highlights, and highlights. Pinaka-highlights. So, syempre, yung base natin, yung black colors. Okay? And then, yung mga highlights natin is this one, yung mga makikintab. Okay? So, first, check natin yung layer. Then, select pen tool. Stroke, make sure naka-stroke or nakapat. Click natin to. Trace ko lang yan. So, ang gagawin ko sa tutorial na naman na to, hindi ko na to kukuludin, ano? At least makuha nyo yung idea behind using the path. Okay, click, escape, click, yung kabilang dulo, escape, click, kabilang dulo, escape, click, kabilang dulo, escape. Okay? Tuloy-tuloy lang yan. Click, escape, click, escape, click, escape, click, escape lang. So, yan, at least makuha nyo yung idea behind kung paano namin ginagawa yung hair or paano ko ginagawa yung hair. So, I think is this yung paggamit ng pat. Ito yung I think pinakamadaling way para gawin yung hair. Okay? So, madali lang naman yan. Pero there are cases na mas mainam gamitin yung shape. Yung mga cases din na maganda rin mas magandang gamitin yung pat. So, depende kung anong kabisado nyo or anong mas gusto niyo. Okay, for example, tapos na natin. So, tapos na natin lagyan ng pat or hair strands. O, ito, yan. Gagawin natin, close muna natin yung reference or i-hide muna natin. So, naka-hide. Okay?
So what if na-escape mo bigla? Huwag kang kabahan, Control Z mo lang para bumalik. Okay? So after nyan, dapat walang nakaselect na path walang nakaselect. Kapag may nakaselect na isang ganito, escape nyo lang. Click nyo lang escape. So after nun, make sure nakaselect yung layer natin. Then, palitan natin yung kulay. So in this example, gagamit lang ako ng paleta. Yan. So example lang So ang gagamitin kong kulay, select ko to. Ito yung gagamitin kong kulay. Okay, balik sa pen tool. Okay, so make sure ito yung kulay na gagamitin ninyo. Then right click nyo tong layer na to, yung layer mismo. Right click, stroke path. Make sure naka simulate pressure or simulate pressure. Make sure select nyo yung brush. Then click OK. So pag nagkulay na, click escape. So nakita nyo, yan na. So yan na, ang nangyari naman dito sa akin, masyadong makapal. Okay, so ang gagawin ko, Control Alt Z, bumalik. Punta tayo sa brush. Then, i-reduce natin yung size ng brush. Okay, escape. Balik sa pen tool ulit, right click, stroke path. Yan, simulate brush. Okay, so yan. So, ayan na. So I think mas makapal pa rin. Control Alt Z ulit, palitan ulit natin yung brush size sa 15 siguro. Right click, stroke path. Okay. So ayun, so medyo siguro okay na rin konti, pero bawasan ko pa. Gagawin ko siyang mga 10. Okay, pen tool, brush, right click, stroke path. Okay. Yon, so mas maganda siya konti. Pero ang problema, kulang. So dadagdagan natin. So, dagdag ulit. So, hindi kailangan na pantay-pantay. Pare-pareho sila ng distance. So, may mahaba, may maiksi. Bahala kayo, diskarte nyo. Basta tuturo ko sa inyo kung paano yung diskarte ng hair strands. Okay? Okay, right click, stroke path. Okay. So, think kulang pa, dagdagan ko pa. Ginagawa ko Control Alt Z lang para mag-undo. Okay, so I think dagdagan ko na lang siguro yung size ng brush. Balik sa pen tool, stroke. Pag ang nagpapakita pala, stroke sub path, escape nyo. Yan, escape para stroke path lahat. Yan, so I think mas mainam yun konti. Mas maganda siya konti. Control Alt Z para ma-edit ulit natin. Dagdag ulit ng strands sa mga area na medyo manipis. Okay. Oops, sorry. Skip lang pag gano'n, skip. Yung nagkakaganyan, nagkakabanggahan. Skip lang natin. Huwag din over kayo sa strand kasi pangit din kapag. Yan. Okay, so let's see. Right click, stroke path. Okay. Ayan, so I think mas nagmumukha na siyang mas maganda. Ito banda dito, dagdagan natin. So Control Alt Z. Click, escape lang, ganyan. Okay.
Okay, let's see ulit. Right click, stroke path. Okay. So, I think mas mainam na siya konti. Siguro dadagdagan ko na lang ulit dito. Control Alt Z ulit natin. Yan. Dagal lang natin. Tiyagaan lang talaga to. Yan. Okay. Right click, stroke path. Okay. Ayan, so I think okay na rin yon, ayos na rin yon. Okay. So I hope may natutunan kayo. So tapusin na natin. So usually ang hair ginagawa ko 3 layer yan. Yung base layer natin, yung pangalawang, yung first highlight and yung second highlight. So gagawin natin, so ito yung base, ito yung first highlight natin. And gagawa pa tayo ng panibagong layer. Tandaan nyo pala pag gumagamit kayo ng path, hindi na natin ma-edit yan kapag, for example ito, yan, hindi na natin ma-edit yan unless mag-Control Z kayo or mag-undo kayo. So, bago kayo mag-next layer, dapat satisfied na kayo dun sa unang ginawa ninyo. So, next layer. So, first, second, third layer. So, ito na yung pinaka-last para sa akin na. Although, you can use 4, 5 colors, depende sa inyo. Okay? So, gagawin ko. So, kanina, base and then yung highlights. Ngayon, yung mas kaunti naman. So, tignan natin kung magiging maganda yung output natin. Okay, so let's see. Papalitan na natin yung kulay nung pan kanina. So, yung highlights na ang gagamitin natin. And then, yung size ng brush, babawasan din natin. Para magkaiba naman yung size. Right click ulit, stroke path. Okay. So, ayun. So, I hope nakukuha nyo na yung main idea dito, or yung idea behind stroke. And, sige, I'll try to finish this. Subukan kong tapusin. Control Alt Z ulit para ma-edit. So, let's see, stroke path. Okay. Ayun. So, ang gagawin ko siguro, dito ko na lang i-trace. So, make sure layer natin ha. Although you can use, pwede kayong gumamit ng maraming layers, pero masyadong magulo kapag, kaya mas maganda kung may dalawang layer lang kayo. Kung gusto nyo pang i-edit, pero hindi nyo ma-edit, siguro ang best na gawin ninyo, patungan nyo na lang. Gawa na lang ulit kayo ng panibagong layer. So, in this part, hinuhulaan ko na lang. Yan, click. So, yung size nito at yung kulay nung stroke natin, nakabase yan sa brush. Kaya kung anong settings nung brush, yun din yung magiging itsura nung stroke. Okay? So, sa hair, ang laging magkasama, brush at pen tool. So, ganyan lang. Kung gusto nyong masterpiece talaga yung output ninyo, tsagain nyo sa hair. Yan.
Oops. So as for me, my purpose ay talagang maturuan kayo at may share lang yung knowledge ko. So yan. Okay, so I think we're done. So sabi ko nga nung una, hindi ko ganong pupuliduin to. So kayo nang bahala kung paano nyo pagandahin yung output nyo. So dapat, and I hope pala na may natutunan kayo. So ayan, so ayan na. So ganun. So ganun lang kadali gawin yung hair. So ayan, ayusin ko na rin yung kulay ng base natin. For example lang Ayan, so let's hide. So ayan na. So natapos na natin yung hair. So I hope na may natutunan kayo sa project Liza natin, and I hope din na abangan nyo pa yung mga ibang videos natin na i-upload. At please like, comment, and subscribe. Mag-comment lang kayo kung ano mga gusto nyo pang matutunan, kung saan kayo nahihirapan. Huwag kayong mahiyang mag-comment. And ayun lang, salamat. Thank you for watching. See you on the next projects and next videos pa na gagawin natin. So, thank you.